Hello mga ka-friendships! Nandito na naman tayo sa panibagong episode at today pag-uusapan po natin ang treatment for hypertension. So welcome to another edition of Heart Talks. Gaya ng nabanggit ko kanina, pag-uusapan naman natin ngayon ang treatment for hypertension. So sa last 3 episodes, pinag-usapan natin ano ang hypertension, then risk factors for hypertension. Ngayon naman, treatment for hypertension ang pag-uusapan natin. So basically, pag sinabi po nating treatment for hypertension, dalawa lang naman yan no? We have the medical and the non-medical. Pag sinabi nating non-medical treatment, basically ito yung lifestyle modification. So ito yung mga sinasabi ko sa inyo na pag-lessen ng alat ng pagkain, iwas ng paninigarilyo, make sure you get enough exercise, enough na tulog, lessen the stress, healthier food, no? Exercise every day, maintain a healthy body weight, no? So yung po yung non-medical treatment for hypertension. And then of course, the usual is the medical treatment for hypertension. And kaya ho tayo nagme-medical treatment for hypertension para nga maintain yung blood pressure natin na hindi masyadong tumataas. Ano sabi natin target? Diba? Target natin below 130/80, no? Binanggit ko yan during the first episode. Ideal blood pressure should be below 130/80. So, ano po ba yung mga medical treatment for hypertension? So, yan po, iba-iba yung mga medications, no? Na ginagamit natin for hypertension. In short, meron siyang the pins, the pills, the lols, and the TANs. Okay? Yan yung mga usual classes of medication natin. So, ano yung pins? Ito po yung mga calcium channel blocker. Kasama po dito yung mga felodipine, amlodipine, lasodipine. Yan po yung mga pins na tinatawag. And then we have the lols. Ano yan? Ito yung beta blockers na tinatawag. So, kasama dito yung mga metoprolol, nebivolol, atenolol, carvedilol. So, yan po yung mga gamot na yan. And then, we have the prills. Ito yung mga captopril, lisinopril, perindopril. And then, we have the TANs. The TANs are syempre, isa sa pinakasikat, no? And matagal nang nandito sa market, losartan, candesartan, irbesartan, valsartan, famosartan. So, iba-iba po sila. So, iba-ibang klase po yung medication natin for hypertension. And then, paano na-decide kung ano yung gamot na iinumin mo? Nagdedepende po siya sa kung ano yung indication mo. Ibig sabihin, ano yung kasamang kondisyon na meron ka para ma-decide kung anong gamot ang dapat mong inumin, no? Kasi iba-ibang klasing tao, iba-iba din yung gamot na dapat binibigay sa kanya. So, hindi po tama yung kung anong binigay ni kapitbahay, anong iniinom ni kamag-anak. So, pag iniinom ni kamag-anak, yun din ang iinumin mo. Hindi, mas maganda pa rin po na kumonsulta kayo sa inyong mga doktor para ma-examine kayo mabuti and then ma-design kung ano yung medication na mas nararapat sa inyo. Kung wala po kayong ibang mga sakit, okay lang kahit ano dito sa mga gamot na to. Pero kung may mga certain conditions kayo, meron pong certain medications na mas advisable depende sa condition nyo. Gaya nga po ng sinabi natin, no, iba-ibang klaseng kondisyon, iba-iba ang indication sa kung anong gamot ang mas magandang ibigay sa iyo. Like for example, kung ikaw yung may atake or may sakit ka sa puso, na may sakit ka sa puso, no, nagsumasakit ang dibdib mo, then usually your doctor would choose the beta blockers. So ito yung mga LOLs na tinatawag natin kasi mas better siya sa mga ganong klase ng pasyente. Pero kung ikaw ay asthmatic, hindi siya advisable kasi pwede kang lalong atakihin ng asthma sa mga gamot na to. Merong mga beta blockers na pwedeng ibigay for asthmatic and then for mga patients na may emphysema, pero ito yung newer generation beta blockers, hindi yung older generation. So, ano yung newer generation? Ito yung mga nebivolol. Ngayon, kung ikaw naman ay may diabetes, then usually ang mas advisable would be the ACE inhibitors or ito yung mga prills or the ARBs or ito yung mga TANs, no? So yung mga losartan, candesartan, and then perindopril, lisinopril, yan yung mga better for patients who are diabetic. Kasi known sila to protect the kidneys. So pagka po may mga, kaya po mapapansin nyo, yung mga diabetic, usually yan yung mga binibigay na gamot for hypertension to help control
control the blood pressure. Pero minsan, kahit nga po wala kayong hypertension, pagka may diabetes kayo, binibigay na rin talaga yung mga gamot na yan because of the protection na pwede niyang ibigay sa inyong mga kidneys, no? And then of course, kung gusto niyo yung mabilis na pagkontrol, no, isa sa mga mabilis kumontrol talaga yung mga pins, no, yung mga amlodipine, calodipine, lacidipine, lercanidipine. Ito po, iba-ibang klaseng gamot pa rin siya na binibigay sa mga pasyente. So ito po pwedeng ibigay sa kahit sinong hypertensive patients, pero isang character niya, very potent siya. Kaya kalimitan pagka medyo nagmamadali na gusto natin maibaba agad, laging may kasama nitong calcium channel blockers na tinatawag. Then there are other medications pa po, yung mga tinatawag nating hydrochlorothiazide or thiazide-like diuretics, no, yung medyo nakakaihi ng konti. Kasama po dito yung hydrochlorothiazide, indapamide. Those are some classes of medications na pwede ding ibigay sa mga buntis, yung mga methyl dopa, yan po yung mga ginagamit. And then meron din tayo isang klase ng calcium channel blockers na pwede ring ibigay sa mga pasyenteng may diabetes kasi may protective effect siya sa kidney, gaya ng verapamil, diltiazem. These are the non-dihydropyridine calcium channel blockers. So yan lamang po ang ilan sa mga gamot na usually ibinibigay sa mga pasyenteng may hypertension. Sometimes, kung mababa lang ang blood pressure nyo, pwedeng isa lang yung gagamitin na gamot. Pero usually, kapag nasa stage 2 hypertension po tayo, kalimitan, combination ng medication. Either combined na may pang umaga, may pang gabi, or sometimes combination na 2 gamot or 3 gamot na nasa isang tableta lamang. So, ang decision kung alin ang gagamitin, nakadepende po sa inyong mga doktor. Now, ang isa sa pinaka-common question is, kailan mo ititigil yung gamot mo for hypertension? Gaya nga po ng nasabi ko dati, ang hypertension po ay isang chronic na sakit. So, ibig sabihin, it's a chronic illness, meaning to say, more often than not, habang buhay mo itong dala-dala. Kaya po kalimitan, ang gamot talaga sa hypertension ay hindi itinitigil. Kahit po nakita nyo na maganda na ang inyong blood pressure, advisable pa rin po na huwag nyong itigil ang inyong gamot for the hypertension. Bago po kayo mag-isip na itigil ang inyong mga gamot, kailangan kumonsulta muna kayo sa inyong mga doktor para po mapag-usapan anong benefit kung ititigil, anong benefit kung hindi ititigil, pwede bang subukan or hindi advisable sa inyo ang pagtigil ng gamot for hypertension. Remember, ang hypertension po ay hindi parang ubo lamang o parang trangkaso na uminom ka lamang ng antibiotics after 1 week, okay ka na, saka ka na lang ulit iinom pag may sakit ka na naman. Kasi yan po yung common pagkakamali ng mga pasyente. Kapag wala na silang nararamdaman, or kapag nakita nilang mababa na ang kanilang blood pressure, itinitigil nila ang kanilang mga gamot. Hindi po dapat ganon, no? Gaya nga kasi nasabi ko, ang high blood po or hypertension ay kalimitang panghabang buhay na sakit. At kapag nakita nyo pong mababa ang blood pressure, usually hindi po siya dahil gumaling kayo sa hypertension, kung hindi dahil kontrolado siya. Kaya paalala lamang, huwag po nyong ititigil ang inyong gamot kahit na nakita nyong nag-normalize na ang inyong blood pressure or nakita nyo mababa na siya at wala kayong nararamdaman. Kumonsulta muna kayo sa inyong mga doktor para mapag-usapang mabuti ito. So I hope you learned a little something again today in terms of treatment for hypertension, no? So ang gusto lang naman talaga natin ay matutunan ng ating mga kababayan, ng ating mga friends kung paano talaga ang pag-aalaga ng hypertension. So at least meron kayong konting idea ano yung mga gamot na ginagamit and ano yung mga nagiging basihan ng desisyon para sa pagde-decide kung 1, 2 gamot ang ibibigay sa iyo at kung gaano katagal mo siya dapat inumin, no? So sa susunod po na episode natin, we will be talking about complications of hypertension. Ano ba nangyayari sa hypertension? Anong pwedeng mangyari sa iyo kung hindi ito nagagamot at hindi ito nakokontrol? So until the next episode, it's important to talk about your heart because your heart matters.